it's Laika and welcome to another video. So before we start, make sure to subscribe on my channel and turn on the notification bell so you will be updated whenever I post new videos. Ayan, nagulo na buko. So in this video guys, ay ipapakita ko lang sa inyo yung mga clips na film ko nung inayos namin itong kwarto. Ayan, so pininturahan lang namin yung kwarto and merong mga konting nagbago and gusto ko lang siya i-share sa inyo kasi sayang naman yung mga clips. Meron pala akong vlog nun. And itong video na to, pasasalamat na rin to sa dati kong kwarto kasi doon talaga lahat nagsimula. Simula nung na-discover ko na pwede pala akong, nakaya ko pala mag-film, nakita nyo yung background ko, yung wall ko na walang paint, ay nag-start na ako nun gumawa ng study videos. And yung study videos na ginawa ko nun ay yun yung pinaka madaming views na meron ako, and yun talaga yung simula ng pag-angat-angat ng subscribers ko. So yun, very thankful ako sa kwarto na meron ako dati. And thank you din sa parents ko. Wow, parents, kay mommy at daddy, kasi sisuportahan talaga nila ako sa lahat ng aking ginagawa. Yan. And ayun nga guys, tara na. Papakita ko na sa inyo. So, let's start. Pintura mo ng kwarto ko. Ang gulo pa. Wow! Hey! I can show you the world shining. Ay, mali. Shimmering splendid, tell me princess. Yes. Dito lang mag-vlog dito. Okay guys, so ngayon pili ko yung aking cabinet. Maganda pa. Pag ganyan. Ayan. Yung, di ba di ko na inayos kasi ito lang may kita para lang sa vlog. And then, ayun, okay na yon. Ayan yung mga gamit ko. Ito. Ayan. Ang dami-dami kong gamit. Hindi ko din alam kung bakit. And then, ito na yung kwarto ko. Wow! Echo. Wait lang guys, isasara ko yung bintana.
So, pwede na ako mag-vlog kahit saan. Oh my gosh. Pero may mga red stains. Ayan. Hindi siya makuha sa pintura. So, dapat ka daw nakatikip na siya sa pader. And then pala, ayan na yung sahig ko. Ano pa, bumili pa si mami ng linoleum. Ano ba tawag? Linoleum. I don't know. Ayan, kami lahat nagpintura niyan. Opo, wala pa kaming tinulong. And di ba kanina nandito yung kama niya. And kami din naglabas, kaming dalawa ni mami. So yun, share ko lang. And ngayon, ililinisin ko po pala yun. So guys, pupunasan ko muna yung mga gamit ko kasi maalikabok sila. Ito. Yan. Ayan yung mga pinakamaalikabok. Ganyan. Yan. Andun sila. And ayun, update ko na lang kayo mamaya. Ako, pininturahan ko rin to kasi nadumihan. And ito na pala guys, yung ano ko, ano bang tawag dyan? Durabox, Churabox. Ito na yung lalagyanan ko ng damit, na paint ko siya ng white. Ayan, nagulat pa yung mga mami ko.
Daddy. Wala natanggal. So, yan. Na-paint ko na siya ng white. Andiyan yung mga unan ko. Linoleum. Ang tawag ba dyan? Palagay na pala ako ng cortina. Ayan, may cortina na po dyan. So, yun lang guys para sa video na to. And sana nag-enjoy kayo. And super excited na ako gumawa ng maraming videos dito sa kwarto na to. So, see you on my next video guys. Bye!